afternoon. Ito yung ating bagong phone holder. Ayan, pwede na tayo mag-vlog. Welcome to my vlog. Let's go. Ayan, going to office. Tuwing na natin si Madam. Uy, hello. We're going to office. Sunduin na natin si Madam. Right. Okay yung yung iPhone, yung phone holder. So kahit saan mo siya ilagay, sana magtagal na siya. Nalaglag dun sa may dash. Ito na tayo. Lagay ko sa may dash. Tapos nakita siya. Okay. Pero okay na din itong iPhone, itong phone holder. Okay. So ito yung front. Ayan. Naka-sanction na ito sa may salamin. Kaya okay naman siya. Ready. Okay na to. Sana magtagal ka. Tagal tong natin, phone holder.